case input-output naman, no? So not only being familiar with the mga peripheral devices nga gamit sa input and output, but also we should go with how sa iyang back-end function. So ang aton nga objectives today, identifying no common input devices but also describe each arada for input and output devices. And we'll also identify and describe storage devices, kung paano sila ga-connect sa computer. Kaga aton vocabulary nga addition naman naton naman yung mga terms, audio input, biometrics, hard disk, printers, no, input devices, keyboard, laser printer, monitor, mouse, optical storage naton, output devices, pointing device, solid state storage, USB, and video input. So when you define a storage input device, we let you input data, pasalagos ng data and commands to your computer. So way back kung wala pa gid exist ang mga early days gid sa naton computer, keyboard yung naton ginagamit gid. Commonly used gid sa subong for entering numeric and alphabetic data and commands to your computer. So ang variety na sa keyboard subong nag-evolve na from not only the traditional nga QWERTY nga keyboard, also may mga mga wireless, subong nagamit naton mga wireless na mga Bluetooth keyboards, specialized security, and also ergonomic types of keyboards. So when we also define a pointing device, ang maning pinaka-common natin is the mouse. So in this example, we have the optical mouse. It allows the user to position the pointer into the screen. So kung we go back sa aton sa old nga mga versions ng mga mouse, this is the inverted version niya. So ang trackball is like a mouse upside down, wherein ang trackball sa baba mo nang gamiton mo to navigate sa aton nga pointer. So kung matandaan nyo, bago nakaabot ka muna sa mga old nga types ng mouse naton, kung natawag mo sa dalom na hindi ng pointer nga mga laser, but do guma na siya nga ball nga ang pareho mo sa trackball dire. Amo nang kung i-scroll down mong pointer as you move the mouse, amo man nga point sa pointer naton sa device. So ang aton nagaling nga version diri sa trackball, ang babaw ni siya, and then the left click already sa dire, and the right click sa piyak. Kag kung amo ni kung sa keyboard, may mga embedded man ta nga mouse let's say trackball naton sa keyboard, nga dili na lang ta manavigate sa aton pointer by not using ang traditional naton nga mouse. So we also have joystick and wheel as our gaming naman nga version, as our pointing device naman naton. So pointing stick is like an eraser, generally used for keyboard. No? Ang mga stylus natin ng pen, those are examples of the pointing stick. Kung ginagamit natin sa mga examples sa aton mga iPad or sa aton devices na may mga touchscreen. So we also have this graphics tablet when you want to ang aton mga digital drawings na to, pwede na sa magamit using a pen to write or to draw those design sa ating graphics tablet. And touch display screen sa naman sa cellphone natin usually makita man touch screen by its definition, gid naman naton nga touch display screen nga example na kung ano naton tandog sa screen nga na, it will also click sa mga specific location. So we also have audio or voice input devices, touchpad, scanner naton for documents, usually mga scan paper nga print out naton, nga scan them to digitize them, mga digitize, convert mo siya from hard copy into soft copy. So that is scanner yung ginagamit naton to convert them these documents. And digital camera for pictures, video input naman for video camera or sa smartphone naton nga video settings niya, and virtual devices and touch sensitive pad. For biometric input, ang maning definition niya, we have a biometric keyboard sa scanner sa aton mga laptops, no?
iba nga laptop nga models nga mo sina to added security nga authenticate gid nga tao using a person's physiological and or behavioral characteristics as to verify nga sila gid man ang actual nga user nga nagamit nini. So for storage devices, RAM no kagina short-term data sa RAM. But when we talk about long-term storage, we have hard drives and flash drives for ato nga ginagamit. And these storage devices are categorized by magnetic technology, optical technology, and SSD. Yung SSD na to solid state storage type of technology that we use for storage devices. So when we say that magnetic siya, we use it as a mylar. Those are oxide-coated plastic storage media, and data is stored in tracks and keep in a file allocation table or FAT. And labels na sila. And though tracks is though tracks is though embedded sa coat kahit yung plastic storage. Kung mabuksan yung floppy disk ng samples those are magnetic storage devices. Nakita mo na siya may film sa sulod nga circle o plastic. Sama na siyang oxide coated nga storage media niya. And amaning sa hard disk, amaning magnetic type ng technology of hard disk, nakita mo sila is may tracks ni sila nga do circular nga nakapile. So each file sina mo nag-store sa natin nga data using those magnetic technology nga gina-tracks and labels diri sa its specific area na di. And money reader sort of nga do gina-pointer niya. Hindi rin siya gabasa through this pile of magnetic storage devices nga sa sulod sa natin ni hard disk. So when we proceed now to optical storage type ng aton yung mga CD and DVDs and also Blu-rays, they use laser technology to read and write through the silver platters. So makita mo isa ka side doon rainbow nga side ng silver mo siya ang data area niya gina store ang aton nga information or any ma-read niya nga data through laser niya. So ang Blu-ray naman nga version naman yung dasig niya siya nga increase in speed nga version sang CD kag DVD kag later on but may nag-proceed pa sa may nag-higher up pa yun sa Blu-ray. But as this optical storage device nga mga speed and the information nga ma-store niya increase nga naga-increase as our technology progresses on these devices. So solid state are non-volatile and removable medium, and they are processed electronically. May non-moving parts usually used for flash drives and miniature mobile media. So these are examples. Makita niyo sa aton nga mga camera sa cellphone natin we also have this storage natin or even embedded man pro mayroon hindi they are removable nga do flash drives man but they are sila microchip technology na gid mostly gagmay na sila and they contain the information according to the ilang memory size nga gina-provide. So not only sa aton nga mga mobile nga mga devices but also we use flash drives as best example of a solid state storage media. So caring for this storage media for magnetic field sa maning aton nga mga hard disk usually mga balance lang ibutang hindi palayon mo siya sa mga TV or sa monitor nga mga CRT they emit ng magnetic field nga daw kaya niya igubuan ng data nga narato sa aton nga sa naka-oxide nga coated nga disk sa sulod sa aton nga mga hard disk. And also we avoid extreme temperatures given naman for almost all types of not only the storage media but also sa aton nga mga other devices nga may electronic So also removing from drive and storing
properly when not in use. So keeping the example sa keeping this in a sturdy case sa mga CD naton, we do not prolong them sa sulod isang naton nga CD-ROM. Yung chances nga maguba siya, may initan sa da maguba, ma-scratch ang iyang mga edge. So we would also hold them by the edges, hindi mo pagpapakaptan ang side nga ito nga may kita nyo do rainbow nga do silver, kaya da ang side ang data nga once ma-scratch sa may chance nga maguba yun ng whole nga disk or may areas nga hindi na mabasa nga document or data sa sulod. And also do not remove media hard drive when the drive indicator lights on, given naman sa mga CD-ROM or sa mga sa mga aton nga devices nga wherein i-times nga i-shut down to get ang computer or before remove ta ng media. So for output devices, given ang output by its basic definition, data is processed in user format is called an output. And these are the examples ng printed text, mga printouts naton, pictures, music, display pictures, spoken words, video, and graphics. So our best example is our output in what we commonly use naton sa subong is the monitor. And these are categorized sa 3. CRT mo ng pinakadaan yun, LCD, LED, may LED naman sa bang glass plasma display wherein mas define na yun ang resolution, mas taas, and ang space saving yun ang pinaka-importante development natin sa atin nga monitor. Sama na yung example sa monitor yung mga CRT kagina ito nga may magnetic field na siya na emit. Pero man sa mga old school nga TV, may mga movie siya sa CRT type. Sama na yung mga medyo na disregard na sa mga monitors natin. So printers are evaluated based on speed and print, quality, and price. And they have impact in an impact model. Some of the mga laser printers, inkjet printers, and these are not non-impact. And the dot matrix are your examples of the impact. Usually they also have specialty printers, mga thermal, kita mo na kung makadtot sa mga photocopier na. Makita mo na mas dusting siya, mas produce sa higher printout na output as compared sa mga laser nato sa mga inkjet because of the thermal technology naman. And also we have mobile printers, mga label printers and plotters. Plotters are usually used for maps natin, maps output nga ibutang natin sa isa ka for documenting or example sa mga layouts ng balay. We may need to print out this document using the plotters type of printers. So we also have other output devices, mga speakers natin, headsets, fax machines, modems to send out the data sa connect sa internet to send communication and documents using these fax machines. And we also have these multifunction peripherals. Ang mga common sa mga printer usually have this type of features, no? Not only for printing but also for scanning. Usually ang scanner nga rin sa babaw sa printer. Ang first key ang scanner, tapos ang next na may file, may do space na siya gamay for the electronics, no? Tapos sa dalom yung printing naman. And copying and faxing naman sa pinaka-bottom niya. So also data projectors for reporting natin. An example mo kita mo ng mga overhead projector natin sa school. Those are example, although another example of our output device to display our info from the monitor from our PC. So connecting input and output devices to the computer using physical connection or wireless. So physical ang mga gamit ka port, gamit isang cable, gamit kani sa mga kita mga USB, may mga USB port sila, mga connections. And kung sa wireless naman, kita on the example sa laptop ano may mobile hotspot kita for our mga cellphone, makonect sa cellphone natin dira. So mo ng example of a wireless connection. Mag keyboard also, ang keyboard natin pwede man ang Bluetooth connection natin may amo man nga technology nga ginagamit sa buong.
to connect our keyboard sa computer. So to summarize, input devices and we're able to input data and commands into the computer, and the common are keyboard and mouse, whereas other types naman ang lista na to. And to maintain a permanent copy of data, you need to store it into some type of storage medium. And these three categories are magnetic, optical, and solid state. So sila sa mga manalagin natin, mga saligan natin ng solid state na lang in terms of durability and mobility na siya. Kaya makita mo sa maski na may flash drive, may flash drive na 1 tera ati. Ang 1 terabyte nga capacity na gabi na katama nga storage, given nga sa mo isa nga sa iya nga size na lang nga ang capacity is mas advanced na gid kag mas secured siya as compared sa mga old school nga mga magnetic storage and optical storage. So monitors and printers are examples of output devices, and for monitors, soft copy. The term na soft copy is only displayed on screen or on our documents nga dito siya ma-computan physically. So hard copy naman sa printer ang mga produce natin nga output, a copy of the process result on paper or a hard copy. And criteria for selecting a printer: speed, print quality, and cost. So the higher the speed, usually print quality, is also the greater the cost. So output devices connected to the computer and input through wireless or physical connection. That's for this type. Any questions or comments? Answer. Curious ka mga may bago sa mga mga input or output device nga wala naton ma-discuss na gusto niyo i-share.